Mga bumibili po ng electric vehicle sa lalawigan po ng Pangasinan dumarami bunsod ng tumataas na presyo ng gasolina. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Dumarami ang mga bumibili ng electric vehicle sa Pangasinan bunsod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng kada litro ng gasolina. Sa patuloy na pagtaas ng presyo sa kada litro ng produktong gasolina, dulot ng nararamdamang sigalot sa bahagi ng Middle East, dito sa mga bentahan ng electric vehicles, mabenta ang kanilang mga klaseng produkto tulad na lamang ng e-vehicle na ito. Ayon sa ilang nagbebenta, kapansin-pansin ang pagdami ng inquiries at aktwal na pagbili ng e-vehicles nitong mga nakaraang araw, kung saan itinuturing ito ng ilan bilang alternatibong transportasyon. As of now, madami tayong mga naging clients, nag-i-inquire, bumibili ng mga units natin since dahil nga doon sa yung sa pagtaas ng gasolina. So, might as well, nag-i-e-bike na sila since ano na rin yun parang makakatipid na rin sila. Since ang konsumo naman kasi ng kuryente sa mga e-bikes natin is safe to say nasa 50 below pesos lang. Binigyang diin din ng mga nagbebenta ang tibay at kalidad ng kanilang mga produkto na nila'y sulit sa halaga at kayang makipagsabayan bilang praktikal na sasakyan kahit hindi nangangailangan ng gasolina. Paalala naman nila sa mga gumagamit ng electric vehicle na pairalin pa rin ang iba yung pag-iingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang anumang aksidente sa kalsada. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.